Bali, andito yung board ni Miltank. Model 305 ata to. So, sa welding na to, dalawang version to. Makikita nyo dito, ito yung isang version. Tapos yung isang version naman, may pyesa rin dito banda. So, bali, ito yung ano niya. Kasi ito yung itsura. Okay. Bali, ang complaint ni customer dito is mayroon daw pumutok sa loob. So, nung tiningnan ko yung IGBT yan. Sabog yung IGBT. Pati dito. Pati dyan. Tsaka yung mga pyesa rin dito, sabog din. Bali, ang dahilan naman yan, ba't pumutok yan? Sa makailang ulit ko nang sinasabi, nagloloko yung PWM natin. Bukod sa signal, tandaan nyo, yung PWM na to is dalawang signal yan. Pares yan. Isang nasa pin 11 at saka nasa pin number 14. Tsaka papunta yan dito sa dalawang IC na to, na magkasama na yung dalawang klaseng MOSFET, isang N-channel at saka isang P-channel. So, tinanggal ko na yung switching transformer natin ng power supply at nilagyan ko na rin ng ground para i-testing ko mamaya gamit yung oscilloscope. Para ating paalala, pagka ganitong itsura o ganito yung trouble na nire-repair nyo, i-check nyo na makailang beses na ang signal ng PWM natin. Mo-monitor nyo kung sa tester, mas maganda meron kayong oscilloscope para makita nyo yung waveform doon. Pagka nagbago yung waveform dito o signal dito, yan yung mangyayari sa IGBT natin na masisira. Puputok talaga yan. Lalo na't yung welding na to is walang relay. Bali, tanggalin ko lang yung IGBT, pati heatsink, pati dito. Papalitan ko na rin para matrouble natin na maigi to. Bali, balik lang ako pag natapos. Balik tayo sa board na to, ano. Bali, tinanggal ko na yung switching transformer natin ng IGBT. So, nakita nyo naman yan. Putok din yung board, yung mga connection. Tsaka may papakita lang ako. Kasi, madami kasing nagtatanong kung ano ba daw yung magandang signal. At saka kung ano ba daw yung pangit na signal. Maaari ko ba daw ipakita. So, ngayon, lucky tayo kasi i-share ko sa inyo yung pangit na signal, ano, na kung ganito ang masusukat nyo, makikita nyo sa oscilloscope nyo, wag na wag kayong maglalagay ng bagong IGBT. So ayan, naka-prepare na yung ano natin, scope natin. Patayin ko lang yung ilaw para maganda. Tsaka parating paalala, wag nyo masyadong patagalin kasi iinit yung IC na yan, yung dalawa. Huwag nyo lang hayaan na masira yan kasi medyo may kamahalan din. Depende na sa lugar nyo, kung mura yan, di mas okay. Pero dito sa akin, mahal yan eh. So, balik kayo dun. Tapos, tingnan nyo ha. On natin. Ayan. Kung napapansin nyo naman, kung normal kayong tumitingin, parang okay lang. Pero, yung gumagalaw sa taas, yung mga yan, yung ripple na yan, yan yung pangit. Yan yung isang dahilan ba't nasisira yung mga IGBT natin. So ulit, on natin. Yan o. Pagka tinatay natin o, yan ganyan dapat yung signal na walang ripple.
Ito meron eh. Yan. Lipat natin sa kabila. On ulit natin. So, ganun pa rin. Pagka ganito makikita yung signal, wag na wag kayong maglalagay ng mga IGBT kasi haandar nga lang o di kaya masisira lang yun pagka nag-welding kayo. O di kaya pag bigay nyo sa customer, ilang araw lang, babalik din sa inyo yung gawa nyo. So, lucky tayo ngayon kasi na-share ko sa inyo yung isang pangit na signal. So, kailangan nyo talagang ayusin yung signal na yan. O di kaya palitan nyo ng PWM. Try nyo ulit kung tumino. Bali, ganun ang gagawin natin dito. Hanapin natin dito sa mga pyesa na dyan na nakapaligid para tumino yung signal. Balik lang ulit ako pagka dito na napalitan ko na yung mga pyesa at saka nahanap na natin yung mga parts na naging cause ng ripple na yun bago tayo maglagay ng bagong IGBT at saka bago ko ipakita sa inyo yung signal. Bali ngayon magte-test tayo ng signal ng IGBT side. Bali napalitan ko na lahat ng mga sirang pyesa dito. Yan, bago na yan. Yung mga linya na naputol, nadugtong na rin natin. Tapos ito na yung signal natin. Yan, wala pa. On natin. Huwag lang natin patagalin kasi iinit kasi yung IC na N-channel at saka P-channel MOSFET na magkasama. So ito na. Ayan. Malinis na yung signal. Tapos dito tayo sa kabila. Bali, tingnan ulit natin. On ulit natin. So ayan. Huwag lang yan kasi ano lang yan, sa trigger lang yan. Baba natin yan. Okay, malinis. Parehas. So, tapos dito naman tayo para may pakita ko sa inyo yung nalinis na nating signal. So dito tayo sa IC na yan. Dito muna tayo. Doon sa yan. Tapos tingnan natin yung signal natin. On natin. Ayan, malinis na yung signal natin. Wala na masyadong ripple sa taas. Tapos doon sa kabila. Ganun din. Yan. Malinis na. Pagka ganyan na malinis na yung ano natin dito. Yan. Pagka ganyan na, wala na masyadong ripple. Okay na yan. Wala nyo naman natin masyadong patagalin kasi umiinit kasi yung dalawa na to eh. May kamahalan din naman yan. Yan ulit. On natin. So ayan, malinis na, wala na masyadong ripple yung ibabaw. Pagka ganyan yung mga signal na nakikita na natin, pwede na tayong maglagay ng mga IGBT. Wala nang kabayan. So ulit balik lang ako pagka naikabit ko na yung mga IGBT, tapos subukan nating banda rin. At ito rin yung board view ni Miltank version 2 na model 305 ata to. MMA 305. Yan. So balik na lang ako pagka nakabit na yung mga IGBT.
at yung mga switching transformer natin. Bali umandar na yung ano natin, wheeling inverter na ginagawa natin, brand Miltank model MMA 305. So bali yan na yan. Tapos may diode din pa tayong isa doon. Tapos tingin tayo dito sa monitor tester natin kung ilan yung output. So 68.8. So bali okay na yan. Kulang na lang nito testing, welding, kung makakontrol ba natin yung arc. Tapos bali yung arc force nito at saka yung hot start, dami lang to, walang silbi to, yung current lang yan. Patayin natin, tapos welding natin pag welding tayo dun sa labas. Bali andito na tayo sa labas, nakauna yung welding natin. Subukan natin welding settings 145. Okay naman, babaan pa natin kung mahihinaan. 96. Okay, 205. Bali okay. Balik tayo dito sa loob, So ayan, nakasarado na yung gawa natin na Miltank. Okay na yan. Bali yung ginawa natin doon sa labas spot weld lang, kasi di natin pwedeng i-full weld to ng medyo matagal, kasi gawa nga ng yung pyesa sa loob nito tigda dalawa lang, dalawang IGBT, dalawang output lang din. Tapos yung nakalagay naman dyan is 305 amperes. Tapos ang pyesa ng output diode natin is nasa 70 lang, so magiging 140 lang yan. So bali hanggang dito na lang siguro yung video natin. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Maraming salamat ulit sa panonood ng mga video natin, So hanggang sa muli, maraming salamat.